Magandang araw mga kaibigan. Narito si Mami Isabel. Tayo magluluto ng recipe na pork menudo with fresh tomatoes. Narito ang ating mga ingredients. Narito ang broth. Narito ang ating mantika, ang ating patatas, ang ating baboy, pork, ang ating sausage, ang ating bell pepper na red and green, ang ating bawang sibuyas, paminta at asin, at narito ang ating breadcrumbs na pampalapot, at ito ang ating ang ating tomatoes na siya nating panggigisa. Oh yeah, yan ang gagamitin natin sa menudo na coming from scratch. Instead, gagamit tayo ng tomato sauce. Okay. Mga kaibigan, piprito muna natin ang ating patatas. Narito ang mantika. Pipirito muna natin. Mga kaibigan, narito na ang aking napritong patatas. Atin munang itatabi. Mga kaibigan, narito ang ating baboy. At atin munang timplahan ng asin at saka paminta. Mas masarap kasi ang lalagyan na ng konting asin at paminta bago tayo isama sa pag-isa. So, ayan, paminta naman. Hindi na natin ito ipiprito. Bali, sangkutsa lang. Mas masarap kasi ang paminta na kasama sa baboy. Malasa. So, timplahan mo na yan. Yung baboy. Ngayon tatabi muna natin para makapag-isa tayo. Mga kaibigan, tayo magigisa na ng ating pork menudo. Narito ang mantika. Lalagay natin ang ating bawang. Mga kaibigan, medyo mapula na ang ating bawang. Lalagay natin ang ating sibuyas. Mga kaibigan, narito ang kasunod na ating ilalagay ang ating baboy. Sasangkutsahin natin dito sa ating bawang at sibuyas. Yung tinabi mong baboy. Tinimplahan ko. Kasi mas masarap yung timplahan. Para na, hahaluin muna natin.
Tatakpan muna natin para masungkot siyang mabuti. Mga kaibigan, titingnan natin kung ayos na ang sangkot siya nito. Okay na. Ating hinuhulog ang ating tomato. Ito ang pinaka-sauce natin. Hindi tayo gumamit ng tomato sauce. Fresh tomato ang ating gagamitin. Ayan, hinulog ko na. Wow! Para masarap yan, ano? Hindi tayo gagamit ang tomato sauce. Fresh na fresh yan ngayon. Ito ang ating pinaka-sauce. Hindi tayo gumamit ng tomato sauce. Oo. Para maiba naman. Yan yung ating ingredients from scratch. Hindi na kailangan ng ano, ng mga tomato sauce pa. Yung masarap. Lagi na lang kasi tayo naglalagay ng tomato sauce, di ba? Ngayon naman, iba naman ngayon. Fresh naman. Atin munang pakuluan ng konti bago natin lagyan ng sabaw para lumambot. Papakuluan muna natin ng konti para yung pinakakamatis lumasa sa loob. Mga kaibigan, tingnan natin kung ayos na itong pagkakalagay natin ng kamatis. Okay na. Ngayon, ang gagawin natin, lalagyan natin ng broth para lumambot na ang ating baboy. Ito. Lalambutin na natin ito at pag malambot na, saka natin lalagay mga sangkap. Takpan muna natin para madaling lumambot. Mga kaibigan, at itong bubuksan, titingnan natin, may ilalagay na natin ang ating ibang sangkap. So, malambot na yung baboy niya? Oo, malambot na. Lalagay natin ngayon ang patatas yung pinirito natin kanina. Sasabihin natin ang ating green pepper. Ngayon, tatakpan muna natin para makakuha ng ilang kulo. Mga kaibigan, okay na ito. Para ilagay naman natin ang ating sausage. At saka konting breadcrumbs. Ito, pampalapan ng konti. Sasama natin. Ito, pakukulan lang natin ng sandali at luto na ito. Takpan muna natin, mga ilang kulo lang. Mga kaibigan, na ilang kulo na ito, okay na ito. Luto na. Luto ng ating recipe na pork menudo with fresh potato. Tomato. Sa sobrang sarap, naging potato na. Tomato. So, yan po yung ating with fresh tomatoes po. So, wala siya masyadong kulay dahil hindi tayo gumamit ng tomato sauce. Okay, luto na. Pwede na tayong kumain. Sarap na ito dahil ito, sariwang kamatis ang ginamit.